Hi mga guys, dito sa Cebuana ng Kalong. Sa hindi pa po nakasubscribe sa channel ko, pag-subscribe na kayo at don't forget the notification bell. Ngayon, kakain tayo ng kabsa with vegetables, salads. What's this? Sa ating tanghalian mga guys, kakain tayo ng chicken. Yan. At saka tomato. Ang sarap-sarap niya mga guys. Ilagay ko yan sa puron. Lagay ko yan sa microwave. At saka yan, kabsa. Kabsa, kain na. Kabsa with cucumber and onion slice. And tomato, my favorite tomato mga guys. Kain tayo. At saka salatahar. Salad na bell pepper na salad with tomato. Ayan mga guys, kainan na. Ang sarap talaga niyan pag may lemon. Punan mo ng lemon at saka kakain ka. At saka ang salad. Wow, yan. Ang sarap-sarap niyan. Mix pa rin yan mga guys. Kaya kain na tayo. Kain. Ayan, mix. Yan. Ano yan lang. Lettuce at saka lemon. Masarap yan mga guys. At saka yan, lemon. Cabbage. Gerger at saka yar. Yan mga guys, ang sarap-sarap yan. Kainan na ito sa Cebuana ng Kalong. Don't forget to subscribe. Maraming salamat.